Ay, Jim. Mga kababayan, andito na po ang pinakahihintay nating third telco. At atin itong susubukan kung gaano ito kabilis at ikukumpara din natin ito sa Globe at Smart. At ang ating susubukan ngayon ay hindi pa 5G kundi 4G LTE pa muna. At dito makikita natin na 170 Mbps ang kanyang download speed at ang kanyang upload speed ay nasa 30 Mbps. Pasadong-pasado po mga kababayan sa pinangako ng third telco dahil ang kasunduan lang nila sa gobyerno ay at least 27 Mbps. Pero nakakuha ito ng 170 Mbps base sa ating speed test. At ngayon, ikukumpara naman natin ito sa Smart, ang kasalukuyang nangungunang telco dito sa Pilipinas. At maya-maya po mga kababayan ay ipapakita ko po sa inyo ang side-by-side indoor speed test na kung saan mahina ang signal. Halimbawa na lang kung nasa loob kayo ng kwarto. Pero balik tayo dito sa Smart, hindi na rin masama dahil 128 Mbps ang kanyang speed sa 4G LTE at ang kanyang upload speed ay nasa 11. Samantala, ang Globe naman ay nasa 20 lang ang nakuha nito sa speed test. Pero ang ating sinubukan muna dito ay ang 4G LTE pa muna. Hindi pa natin sinubukan ang 5G at ang kanyang upload speed ay nasa 2 Mbps lang po mga kababayan. Mukhang sa tatlo ay ang Globe ang medyo mabagal. At least base sa ating test gamit ang 4G LTE. At maya-maya ay titingnan natin ang side-by-side comparison ng outdoor test ng tatlong telco. Yung full bar tayo at malakas ang signal gamit ang 4G LTE. At makikita natin dito na tinalo ng third telco na Dito Telecom ang dalawang kasalukuyang telco ng ating bansa na Smart at Globe. Sa halagang $199, unlimited data ka na, unlimited call at text. At dito naman ipapakita natin sa inyo ang side-by-side indoor test. Sa loob po ito ng kwarto mga kababayan. Mahina ang signal. 2 bars lang. Dito natin masusubukan na kung kahit nasa kwarto ka ay magagamit mo ba ang mobile data. Panalo pa rin ang third telco na kahit mahina ang signal. Kagaya na lang kung nasa loob ka ng inyong bahay o malayo ka sa tower ay 30 Mbps pa rin ang makukuha mo. Samantala, eto po ang side-by-side speed test ng tatlong telco gamit ang 4G LTE. Isang paglilinaw lang po, 4G LTE pa muna at hindi pa po ito 5G na dihamak na mas mabilis. Inuna pa muna natin ang 4G LTE test dahil ito ang ginagamit ng mas nakakarami. At walang duda, panalo po ang Dito ang ating third telco. Pero ang mas mahalaga ay ang presyo dahil ang third telco ay hindi lang mabilis. Mura pa sa halagang 199 pesos. May unlimited text ka na, unlimited call pa, at higit sa lahat, unlimited data. No capping pa.